Joey Betito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Betito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Betito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Betito. Try ninyo. Namal kong amazing people. Andito po si Miss J. Bayaban from Makakay Albay at meron po siyang ikukwento sa atin kasi dumulog po ito sa akin several months ago at ang sabi niya sa akin mataas po ang kanyang creatinine at may problema siya sa kidney at sinasuggest ng doktor na dialysis siya kasi I think 500 plus ang kanyang creatinine. So ngayon, pagpunta sa akin dito, binigyan ko muna ng Mega 1, pinainom ko ng 2 cups 3 times a day kasi medyo kulang po ang budget. So ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Limberan, taga Makakay Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka dito po sa Mega 1 kay Dr. Joey po kasi nung na-hospital po ako tapos pumunta po ako sa kanya na po ako ng Mega 1 tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po mataas po at hindi ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Mega 1, bumaba na po, saka ako na CT scan. Tapos, po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpapasalamat po ako kasi nung biopsy po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako na mag-chemo kaya mag-radiation po. Kaya, totoo po talaga ako, pasalamat po sa Diyos. May gawan po kay Dr. Joey Betito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga. Nakilala ko po siya at saka may gawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kakilala po, mga kamag-anak, inaanyayahan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joey Betito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J. At sinasabi ko, bayaban ka. Kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Bira nga pala ang ano. Okay, so... Yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J. Ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, nalaman rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom siyang nung binayopsy, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Mega 1. So, Merry Christmas, J, and congratulations. Hindi ka na dialysis at hindi ka na chemo. So, thank you so much. And God bless. Magandang umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon Hapo na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Doc dito. More guys na mayroon akong rashes at saka nabagong yung ulo ko. May sugar na ba? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos,
Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, kaya ospital. saan lang ka. Oo. Hindi na nabagok so ano ko, sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Dr. dito, parang dinisagis ko sa iya kung anong marayon. Kaya di pa akong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung missing Amazing juice, amazing pork, missing 4 at saka ano, amazing juice, amazing coffee. missing coffee. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, narahe ko, wala nang rasis. At saka nag-abil pa ako ng sabon, ng paki. Opo. Oh. Salamat sa Panginoon sa Galing ka. napagaling ako at wala na akong ano. So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory normal, 110. Okay, so Nagpapunta ko almost, kanina opo, dun sa Dineret. Okay. 110 na lang. okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkatapos- naman ako kung ano ang maraming pag-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Doon po sa amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, 4 na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin 1 mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya nga. maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Gratis. Yung Nagralaya sugar nga niya, rin. nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayun. nabagong pa. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ka tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, magkagamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Meron nagsuggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay yung mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng marara na Oo, ganyan. naganapin. Oo, anong marara? Yung sa Oh, dito, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat ng mga nakikinig na may mga karamdaman, pwede mong i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po. Kaya sasabihan ko si, wag ng pangalan. Awal ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta kami. Yes, pwede mong samahan. Oo. So Samahan yun, ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang amazing po na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito na gumaling ang kanyang mga kati-kating rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your Assistant. assistant at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko eh. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parate, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ka na God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love sa bawat isa. Then success. Opo. Success, ganyan. Success. Kaya successful kang gumaling ka na. Bumalik. Okay, maliwanag. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sana Salamat. makatulong din po kami sa inyong pangangailangan. Salamat.
Ako po pala si Violeta Bungat, na taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa anak ko ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Naliliguan ko na ugarin sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupito. Try nyo po itong product ni Doc Lupito. Salamat! Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ng tubig. Yung igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya nang-ihi. 3 days lang siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Sabi, Urinalysis. Oo. Sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po. Natulungan ng ating Mega 1. Kaya po bumalik kayo si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Mega 1? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, parang uminom nitong ating produktong natatanging na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang side effect kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Mega 1 na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema
sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Omega 1 na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Salamat. Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father si Mr. Loreto Pilovero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito kay papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilonero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung grabe na talaga siya. Parang nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakaroon pa rin siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala, no? Nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result,
takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. 36 Palagay na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal ako magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po Madali. hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Oo, Hindi so talaga yun nga sinasabi nakukuha. ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. Yun nga. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable ng mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nagkatubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napakaliksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapagmotor, Nakapag-bilyar na. andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA, sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon at saka ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay. 47 anyos. Ngunyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinagdesisyonan ming
Kadaiman pwede kami mag-badmit sa BRTTH sa bawal. Daiman sa kadaiman na mga bantay tapos seniors na. Di tigdarami sa physician surgeon. Kung napunto kang ginoon, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, salukang 7 aldaw ning antibiotics sa kamay mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Anong tao na sukreatinay niya? Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparaloboton ngayon ang lawas ko, ang ngayon ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano na, pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang kaawag so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis, muna, subukan mo tangay ining missing 4. Di yung inot, andara ko sa nangani, 1K, at akong ibang kwarta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako, nawan naman ako ning sa half month, 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong-san ko, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anitbaya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan? Na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niya. Na dati, sabi ang katawan niya. Nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dailang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. Aki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparatulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Kasi 25 days pa lang siya uminom. O 20
25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Kada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslao, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Magandang hapon sa iyo, madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorelia po. Nagkawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati sa ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Nag-ano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag-200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya magtumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio or ng Pigawan, depende sa budget. Depende po Doc sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. Pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Eh, Kahit unti-unti lang. Yung proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung kutis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi talagang ano na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Oh, malapit na pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi ko. 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si nanay. Pag ano yun, Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag ano, tapos talagang hindi yun nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Okay. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. 45. Multi-5 coffee. Opo. Oh, Saka yung sabon. pati sabon. Pati, Dok, sabon. O, di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay, no problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Ah, Bibili ko sige. yung ano mo. Regards kay nanay, kamo kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man lamang. Opo, Dok. Parang milyonarya, bibiling ko lahat ng produkto.
Masarap talaga, at Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. oo. Okay. Mm. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, sa lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga Okay. pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya yung malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbilisan ng Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay, salamat and God bless. In regards kay na Hello po, good afternoon. Ako po si Marie Dasaytong, isa pong distributor ng Pangruhan. Ang sa based on my experience po sa pamilya mo, ini po mga product. Primero po, ako may gallbladder. Ngunyan, ang titake ko lang ito, amazing juice. Hindi ko initing capsule, kasi takot nga na ako sa capsule. At ito baka fake yan. Ini mo na yung juice. Nung ininom ko yung juice, yung tiyan ko talaga digdig. Bigla siyang parang suminakit, ganyan. Nung kinabukasan, nag-CR ako. Mga after 1 month or 2 months yun, nagpa-skid ako ng ultrasound. Pina-check ako kung mayroon pa akong gallbladder. Sabi ng doktor, malinig naman daw yung ko, wala naman daw akong gallbladder. Kaya itong amazing juice, talagang, miracle talaga siya. Tapos, sa experience ko nga, maganda siya. Yung pangalawa, yung sa tiya ko naman, nadulas siya sa bahay nila. Ang problema niya, yung balakang, medyo na-crack, may crack siya, dito lang. Hindi na siya naka-igda, timatanos. Sabi ng doktor, di ka na makakalakaw ng 1 year. Di sakto, meron akong stock sa bahay. Di ginawa ko, pinainom ko yung Amazing 4, ito, 4, 3 times a day. Mga after 3 months, ayun, okay na siya. Nakakapaglakad na siya. Tapos nakakakain na ng maayos. Tapos hindi na siya bumalik sa ortho niya para magpatingin ng bones. Tapos ako naman, yung nadalas ako sa CR, ang take ko, ito lang, Mega 1. Tapos nung sabi nga ng doktor sa akin, 6 months, 6 to 1 year, di ka makakalakaw. Kasi yung paa ko, may crack dyan. Sa CR kasi, dumanon yung paa ko. Di na-crack. Tapos nung sabi ni Doc, ito itry mo para gumalit ka. Yun nga, ito nga. Dalawang sakit na nawala sa akin. Yung paa ko, hindi nga inabot ng 6 months, gumaling. Tapos ngayon naman, last week, yung kapatid ko. Yung kapatid ko, mayroong kidney failure. Pino-check up siya. Ilan ang creatinine? Ang creatinine niya is 1,549. Sabi ng doktor, dalhin sa BRCTH para dialysis. Tutugang ko, pag sabing dialysis, natakot. Sabi niya, baka pag dialysis, kinaumagahan, wala na, patay na. Sabi ko sa kanya, i-try na to. Ito lang, 3. millionaire. Lalo pag kumanda. Ito lang ang pinag-try ko sa kanya, 3. Sabi niya, pumunta sa bahay. Kasi na daw nasaktan niya, yung chat. Tapos ang mukha niya parang Buddha. Ulo siya lahat siya bilog na. Manas. Kasi hindi siya nakaihi isang araw. Sabi ko, itry mo daw to para gumanda yung katawan. Sabi niya, baka ano nga mangyari sa akin. Sabi ko, hindi kayo mamamatay. Kung gusto mong mamatay, huwag mo ko inumin. Ginawa niya, ininom itong 3. Pinainom ko siya ng 6 o'clock in the morning with warm water. Pakainom niya, after 4 hours, sabi niya, parang yung nag-CCR ako. Sabi ko, baka ako makaihi ka. Kasi kung di ka nakaihi, mamayang hapon, kapadialis ka na namin. Hindi natakot siya. Mga after 4 hours, umihi ng konti. Yung ginawa ko, 11 o'clock, pinainom ko siya ulit nito. Sinabayan ko lang nitong juice. Ito, 2 sachet agad, 2 baso. Ganyang kalaking baso, 2 sachet. Para kakaihi ka. Mga hapon, mga 4 o'clock, yun. Nakaihi siya, naka-CR siya. Sabi niya, hindi naman nakapadala ng BRTTH. Kasi parang okay na yung katawan ko. Pag mga gabi na, nakatulog na siya. Pag umaga, binantaya. Pag gabi, pinainom ko naman siya na alas 6. Ito naman 3. Nainom niya is 9 capsule. Kasi 3, 9.
Kinaumagahan, ito naman, pinaalmusal ko. Mainit nito, tsaka ito. Tapos, sabi nga ng mga kapitbahay namin, paglabas siya ng bahay, sabi niya, bakit yung maga ng kapatid mo nawala? Bigla na yung naglupos. Ganyan. Sabi, nakakatakot niya yan. Kasi pag naglupos niya, mamamatay na. Sabi ko, hindi naman siguro. Kasi kako, pinapainom ko siya ng kay Doc Petito. Sige nga, mga 2 days, 3 days, nakaihi na siya. Ngayon, sabi ng doktor, dinala namin siya sa BRT ngayon. Sabi, hindi naman daw siya dialysis na kasi okay na yun. Kidney niya. Grabe, power! Ngayon, nakakonfine siya sa BRTTH dahil gusto lang namin masigurado kung okay ang katawan niya. Tapos, nandun siya ngayon, kasi ito nga, tinignan ng doktor kahapon, pinadala sa akin. Kasi sabi kasi umuwi yung hipag ko. Anong may pinainom sa kapatid mo? Sabi ng doktor. Sabi ko, bakit? Basta pumunta ka doon. Kahapon, di nagpunta ko doon. Ang dala-dala ko. Sinuplayan mo na yung doktor para kami Tapos- missing doktor ka na. Sabi niya, bakit niya? Tapos yung katawan niyang baga, pagdating sa ospital, hindi na siya maga. Ang problema lang, nanghina siya. Kasi nga, siguro sabi ko, kasi nung alam niya nang magaling siya, takbo dito, takbo doon. Sabi ko, huwag ka munang magsisi. Una, Daw, wala pa kasi isang ito buwan. nga. Kasi hindi ko siya pinakain ng mga pagkain. Ito lang in-maintain ko sa kanya, 3 days. Tapos, yung pagkain niya, sabi ni Doc, lugaw. Dinilugawan ko siya. Tapos, mga after 5 days, uwi ang asawa. Yun, sabi ng anak, pinakain niya ni mama ng pizza. Tsaka pinainom niya ng Sprite. Doon siya Bawal sumuka ng suka. Kaya Bawal tinakbo yung namin Sprite. siya sa hospital. Kaya nung tinanong ko yung doktor, Doc, ida-dialysis ba yan? Sabi niya, bakit ida-dialysis? Sabi ko ako, 1.5 ka ako ang creatinine niya. Hindi na nga niya. Wala mapinainom dyan na gamot na iba. Tiglayan lang siya ng swero kasi natasuka ng suka. Kasi pinainom nga ng hipag ko ng soft drinks. Tapos ngayon, for na siya. Tapos nung sabi ng hapon ng doktor, sabi doon sa hipag ko, umuwi. Alas 5, umuwi siya hapon. Ngayon, Maylin, yung mga gamot daw, sabi ni Doc, na pinapainom mo sa kapatid mo. Bakit? Ano gagawin sa gamot? Ano daw niya makita? Sabi niya, sumama ka daw. Sabi ko, sige, sasama ko. Ipagpunta namin, sabi ko, ito po ang pinainom ko. Hindi naman ako siguro yung Doc, bawal. Bawal inom. Kasi wala naman ako, mga fruits lang naman to. Hindi naman to synthetic. Tapos ito pa kami pinainom ko sa kanya. Sabi ng doktor, okay lang yun, naman yung problem. Kasi yung hipag doon, Ito sinabi, from 1.5, naging normal na kapoy. sabi ko Yan nga, ang gamoy iniinom lang. tapos kasi nga, Hindi yung mo pa siya kahapon, sinama. sabi ng doktor, dialysis daw. Kasi yung hipag ko, ang ipinakitang result, Yun dati. yung sa Legazpi Hospital. Sabi ko, Doc, i-laboratory ni ulit. Kung dialysis talaga siya, di inintay namin yung laboratory test. Sabi niya, wala na niya siyang problema, okay na. Okay ang kidney, okay yung liver, okay lahat. Nilagyan lang siya ng dahil doon sa mga kinain niya. Pero ngayon, for starving siya. Bukas nakakalabas. Pero walang dialysis na nangyari. Kaya, sabi ng mga kapatid ko, thank you God at thank you daw Dr. Dito. Hello po, good afternoon. Ako si Marie Daseco. Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, so samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so kamusta po ang lahat? Ayan, so hoping po ay nasa maayos tayong kalagayan. And of course, ang pinaka-importante po ay nasa maayos tayong kalusugan. Kung hindi po,
Ayan, nandito po si Doc Joey Bitito upang po ay matulungan tayo sa iba't ibang uri po ng karamdaman. Subok na at napatunayan na po ang ating mga amazing products since 2008 pa. Kaya po, yan sa lahat ng gusto po magpakonsulta bukas, ayan, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Okay? So, ang ating address po, ayan, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede po kayong mag-message or mag-call sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa kanyang numero. Yan, sa Smart, we have 0910-4482-598. Once again, sa 0910-4482-598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan po. So, ano man po ang ating mga health concern, ayan, so, kayang-kaya yan ng ating mga amazing products. Basta po, ay hindi pa, diba? Hindi pa po talagang grabe yung ating mga health concern. Ayan, kaya ngayon hanggat hindi pa po lumalala ang ating mga health concern, tayo po ay mas maganda na tayo po ay pakonsulta na po, 'di ba? So, 'yun, kanina ang dami po namin pasyente, iba't iba naman po na mga health concern, iba't ibang lugar naman po ang ating nakasama ngayon. Yan, kanina umagang-umaga from Rapu-Rapu, 'di ba? Si Tatay halos hindi na nakakakita at ngayon, yan kasi dahil po yan sa diabetes. Ngayon may mga plema po, ayan, so matagal na ito po ay napapakinggan ng ating programa at talagang siya ay na-amaze dahil po sa ating mga samut-saring testimonials. Ayan, so kaya po kanina grabing kwento ni Tatay, 'di ba? Halos lahat ng linya ni Doc Joey Bitito ay kabisado na po niya. Kaya kanina ay nag-start na po siyang mag-take ng ating Amazing 4. Ayan, so sana, 'di ba? Tuloy-tuloy ang pag-take ni Tatay. Ayan, sabi niya ay siya din po ay magpapatunay na mapakinggan nyo din po ang kanyang testimonials after 3 months or 6 months na pag-inom ng ating amazing products. Kasi gusto din po niya na siya po ay magkwento sa inyo na kung paano po nakatulong sa kanya ang ating amazing products. Kaya yan, sabi ko kay Tatay, yan, so kailangan po ay disiplina, 'di ba? Sabi nga ni Doc Joey, ay kailangan po ay tuloy-tuloy ang pag-take natin. Huwag pa putol-putol kasi wala pong mangyayari diyan. So, yun po. Kanina bumalik din si Ma'am Luisa. Yan, from Puro Legazpi. Yan, ngayon ay nagpababa na ng dosage kasi good for 1 month. Yan, 1 month na pag-take ng ating amazing products. Yan, sabi niya, Dok, naka 1 month na ako, pwede ba ngayong mega 1 na lang, diba? So, sila na yung nagsasuggest kung ano yung next step ng dosage nila, diba? So, mega 1 na po yan, kaya ngayon medyo talagang grabe na yung natulong sa kanila ng ating capsules. Kaya ngayon po ay binawasan na natin ang dosage, pero continue pa din na nagtitake ng ating amazing products, 'di ba? So, bukas, yan, may pupunta dito sa atin. Yan, ni-refer po yan ni Mr. and Mrs., 'di ba? From Puro Legazpi, yan. So, may galing din dito from, from Piuduran. Ayan, isang avid listeners po natin dyan sa Piuduran. Ayan, si Tatay. At 2 beses na daw pong na-stroke. At ngayon po ay talagang inaatake siya ng grabe na
aray. Ano yung aray? Yung arthritis. Ayan, grabing aray ni tatay, diba? So, 2 beses na siyang na mild stroke. At ngayon po ay inaatake ng sobrang aray. Yan, yung arthritis. Yan, galing din dito si teacher. Yan, yung isang talagang magre-retired na itong teacher natin na mabait. Ayan, so ang daming mga advice sa atin. At talagang yan, binibigyan tayo ng mga libro na babasahin natin na talagang pinapaalala sa atin si God, diba? So, natulungan din natin ito si Sir Bal. Ayan, sa mga naghahanap dyan sa Kamalig, diba? Kay Sir Bal Store. Ayan, asawa po ni Ma'am Emma Lodovice. Ayan, marapit na itong mag-retired. Ayan, kamusta po kayo dyan? Ayan, sa Baligang, Kamalig Albay. Ayan, sa mga customer po ni Sir Bal. Yan, so ito po ay malaking grocery po dyan sa Baligang, Kamalig Albay, diba? So galing din dito si Miss Lutino, ayan, from Sorsogon. Ayan, so nag-avail din po ng 2 box ng ating Mega 1 capsule. And of course, yung ating Tom Oil. Ayan, so nag-avail na po si Ma'am Lutino from Sorsogon. At galing din dito si, ano yan, si, sino ba? Si Ma'am Bill Manasol. Ayan, from, ano yan, from Kamalig Albay. Ayan, nag-avail din po ng 2 box ng Mega 1 capsule. And of course, yung ating Mega Choco, Amazing Juice, and yung ating Multi-5 Coffee. Grabe, hindi ko mahalos maano na yung pasyente natin. Ang dami kaninang pasyente natin. Halos familiar sa akin yung mga datihan na talagang, ay, si Ma'am Levy Mapa from Daraga. Yan, Daraga Albay. At may pasalubong pa tayo, diba? So, sila na yung pumunta dito. Talagang yan, may pasalubong pa si Miss Len. Maraming salamat, Madam Levy. Yan, yung mga ganda kong yan, client. Yan, noon pa man nasa Daraga tayo hanggang dito sa Legazpi. Diba? Grabe yung mga pasyente natin. Sabi nga ni Ma'am Vilma Nasol, yan, bumalik ka na ba, Miss Len, sa Daraga? Yan, hindi na ata tayo babalik yan, Ma'am Vilma, no? Dito na tayo sa Legazpi. Kaya po, ayan, ang ating address. Again, we are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral na Pilipinas. Ang dami natin ditong negosyo kay bukas. Diba? Bukas po ay magkakaroon tayo ng orientation about po sa ating mga amazing products. 1 p.m. po yan. Magkakaroon tayo ng orientation about po sa ating mga amazing products. Of course, may papaliwanag po natin dyan yung mga benefits, diba? Lalong-lalo na sa mga nagtitake ng ating muaan po natin, yung ating mga benepisyo. Ano ba yung mga iniinom natin na mga produkto? Sabi nga nung isang napanood ko last time, alamin natin kung ano yung mga ipinapasok natin sa loob ng katawan natin. Kasi, diba, binibili natin yan. Diba? Kung dapat malaman po natin yung mga benefits. Ano yung mga benefits? Yung company. Diba? So, kasi tayo, yung nakasanayan natin, diba? Halos mas lalo tayong na gagrabe at mas lalong dumadami ang ating health concern. Ngayon, na nakakilala tayo ng mga bagong mga like ganitong food supplements, ayan, alamin natin kung bakit marami tayong natutulungan sa iba't ibang uri po ng karamdaman, diba? So, bukas yan, 1 p.m. po, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabaangan West, Legazpi City, and front, Bangko Sentral ng Pilipinas, diba? So, magkakaroon din tayo tomorrow ng discussion about po sa pagninegosyo, about po sa ating DJB, negosyong pangmasa. For as low as 999, pwede ka na mag-start ng sarili mong negosyo. Ayan, mayroon ka na niyan na 3 pack ng ating siomai, yung 2 jumbo, ayan, so, asado and bola-bola, yung ating mini siopaw, yan yung ating asado na 24 pieces, at meron ka na din dyan ng siomai, yan yung ating siomai, diba?
So, yung ating siomai, ang ingredients po natin dyan ay soybeans. Yan, kaya very healthy. Ngayon, halos naubos na kailang load tayo ng ating mga steamer kasi halos naubos, 'di ba? Yung siopaw natin, yung ating siomai. Yan, nakakatuwa lang kasi, 'di ba? At least yung mga clients natin dito hindi nagugutom. Ayan. So, pagpunta nila dito, kanina nga si tatay from Rapo-Rapo, yan talagang tinikman niya lahat. Yung ating siomai, yung ating siopaw, and of course, yung drinks ni tatay is yung ating amazing juice with collagen at very healthy. Kaya tayo, kung tayo po ay magmimerienda, yan, balak natin, magmerienda lang, yan, so pwede tayong bumisita dito sa ating opisina. Yan, so pwede ka ditong magkape, 'di ba? Kasi ang coffee natin, all natural. Yan, wala tayong caffeine. Kaya kahit hapon, pwede kang mag-inom ng kape. Yan, kapag mga coffee lovers, sabi nga ni Sir kahapon, yung na may diabetes, sabi niya, problema ko ma'am is yung kape talagang hindi sa akin nawawala. Kaya bibigyan natin siya ng amazing coffee mix. Kasi ang sugar natin dyan is stevia, 'di ba? So, bukas, 'di ba? Huwag natin sayangin yung mga oras at panahon na tayo po ay matutulungan, especially sa ating pangkabuhayan, sa ating additional income. Yan, so bukas po yan. Yan, bumisita na lamang tayo again. Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral na Pilipinas. So tomorrow, open po kami. Saturday po bukas, di ba? So, happy birthday sa mga may birthday bukas, February 29. Yan. So, ngayon yun na i-celebrate kasi, di ba, wala nang 29 hanggang 28 lang. Yan. So, di ba, iwas ng gastos. Yan. So, kasi, di ba, so, walang 29, di ba? So, yun po, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. So, kayo man po ay due for operation, kayo man po ay nagda-dialysis. Yan, so I think bukas babalik dito si ma'am. Yung nagda-dialysis sa atin from Bakakay. Yan, so ngayon po sobrang lakas ni sir at paborito niya yung ating premium big siomai na pork. Diba? Kasi usually kapag mataas yung creatinine, bawal po yung karne. Diba? So pero dun sa ating siomai, pwede siya kasi yung ingredients po natin dyan ay soybeans. Diba? So yun, sa may mga katanungan pa, yan, mag-message na lamang tayo kay Doc Joey. Yan, once again, ang kanyang contact number po sa Smart, we have 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede nyo din pong i-search ang ating page na DJB Negosyong Pangmasa. Ayan, dito na mismo yan sa ating live streaming. I-click nyo na lamang po ang link dyan at automatic po ay lalabas na ang ating Facebook page. And of course, itong page natin na yan, nandyan na din po yan, nakalink po dyan. Diba? So, yun, bukas po, free health consultation tayo. So, kamusta dyan kay Ma'am Philip? Yan, sa Barangay Iraya, Ginobatan, Albay, lahat ng ating mga siopaw, siomai, meron na din tayo dyan sa Ginobatan. So, Barangay Iraya, Ginobatan, Albay. Of course, pwede din kayo mag-avail ng ating mga amazing products. Diyan po yan sa Dorotea Resort and Spa sa Bakakay. Yan. So, Purukwan, Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. So, tomorrow, open po kami dito sa Legazpi, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral na Pilipinas. Once again, ang contact number po ni Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, maraming salamat po. Magkita-kita tayo bukas. Dito tayo sa Legazpi. Yan, harap mismo po ng parking lot ng Bangko Sentral na Pilipinas. So, ako po ay magpapaalam na at magbabalik po ang aming programa bukas. Yan, so same time po, 5:30 to 6:30 in the evening. So, maraming salamat po. My name is Miss Len. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Benzena. This has been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. God bless, good health, and see you tomorrow.